Welcome my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Thank you. Mga Iring Banbanon, samahan niyo ako muna dito sa loob kasi mainit, no? Tara na, let's go. Kumakain ako ngayon sa Jollibee, no? Budgeted ako ngayon. Isang steak burger and 2 rice. Budget. Bumili ako ng 1 piece na chicken. It's leg part, legs. Bumili ako ng isa. Tapos bumili ako ng gravy sa Jollibee. Isang extra rice. So, naka-budget ko mga Iring Banbano. So, magkano ang isa? How much each one? It's only 6 dirhams. No? So, nag-budget ko. Secret ko. O, diba? Budget pa.
for watching my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Bye. Take care to everyone.